magandang hapon po sa inyong lahat. At purihin po natin ang Panginoon. Alam nyo, we're so blessed dito po sa ministry natin. kasama po natin si Pastor Jim as our head sa mission. And yun nga po, nagkaroon ako ng privilege na makapagbigay rin po ng mensahe sa Amerika sa tatlo nating satellites. No? Sa CCF San Francisco, CCF Las Vegas, and CCF Arizona. Minsan nanonood sila eh. Sa totoo lang, kaya ho kayo minsan hindi ko kayo namimiss kasi nakikita ko kayo eh. Nakikita kayo habang nagsiservice, nanonood po ako. Nakakatuwa kayo talaga. Buti nga eh, yung, yung iba, yung face mask nasa mata eh. <gloves promotion> hindi <Finish> na, hindi na napansin na tumaasa ano, na ano, pero napapanood ko kayo sa sesa ako pag pinapanood ko kayo sa kakatuwa talaga itong mga kapatid natin they're so ano, so, so, engaged nila and alam po ninyo, napaganda ho ng ginagawa ng Diyos po sa atin. Can you imagine? For example lang po, sa CCF Arizona, naisilang ho yung ministry nung panahon ng lockdown. Can you imagine? Habang nagla-lockdown, nanganganap yung church, hindi, at nagpatuloy sila nagsiservice, kaya ho nagkaroon sila ng celebration. At itong amazing dito, karamihan sa mga missions na ginawa na satellite, hindi naman o no sinimulan ng mga, ng mga pastor o sinimulan ng mga missionaries. No? Yung missionaries natin, ito po yung, ano, yung tinutulungan nun natin. Siyempre, inaalaya natin, pero itong nakaka-amaze. These are people na they embraced our mission, our vision, and our core values. Kaya pag alis nila sa Pilipinas, yun ang utak nila. Pagpunta nila, wherever they are, they're thinking na paano sila aabot sa ibang tao. And they will form a d-group at nagiging church. Yun ang amazing ho dito. Kaya alam natin that itong mensahe na to, kung ito'y alam natin at pinamumuhay natin, imposibleng mapipigilan excited din po ako ngayong araw na ito. Now, bakit po? Kasi we are continuing our series on the Book of Romans. Now, bakit po importante ito? Now, tingnan niyo po ha, ito yung ating bagong season. Winning the war within. Para natin ma-appreciate itong bagay na ito, <clears throat> kailangan makita natin yung pong pinanggagalingan. Tulad din ng Romans, tingnan ho natin, tulad din ng liham ng Romans, kaya napakimportante itong mission month na ito, na maintindihan natin na ito'y dapat nating ipagpray, pray suportahan, sa lahat ng ipapahintulot ng Diyos na dahil nating nais niyang natin, gawin natin para maisulong ang kaharian ng Diyos. Ngayon, bakit ka mo? Itong aklat ng Romans na ito, bago ko ipaliwanag yung mga section, itong si Paul, <clears throat> hindi pa nakapunta sa Rome nung panahon na sinulat yung liham. Hindi pa siya nakapunta. At Mar itong yung Rome, yung Christian Church sa Rome, nabuo marahil sa mga Christian na nanggaling po sa Acts chapter 2. Dahil dala nila yung mensahe, bumalik sila sa Rome. Remember, they were represented by different ano no, Christians from different places. Kaya pagbalik nila sa Rome, nabu na, na, nabuhay ang Church ng Panginoon Diyos sa Rome. Kanya nang si, si, Emperor Claudius, nung panahon na yon, mababasa niyo yun sa Acts, pinalayas yung mga Jewish ano Jewish people lahat ng non Romans pinaalis kaya doon natagpuan ni Paul si Priscilla and Aquila naalala nyo nagtagpo sila sa Corinth tapos sa kita sa nagminister sa, nag sa Ephesus kasi nga pinalayas sila and yet they continued passing on uh, the message of Christianity so itong mga Christians kahit wala na yung mga unang nagtayo lumago lumago yung Christians pero puro Gentile Christian or Greeks or Roman Christians. Ito namang mga Jewish Christian, ang layo na. Ngayon, pagbalik nila, dahil nawala na yung edict na pinagbabawal sila, pagbalik nila sa Rome, nagulat sila, Allah! Ibang-iba kasi mayroon sila tinatawag na Jewish tradition eh. Hindi na nila pinapractice wala ng circumcision. Iba yung pagkain nila, mayroon silang set of re diet regimen. Tapos biglang pagdating na dat na nila, Allah ko ano, ano kinakain? So, nagkaroon ng tension. Naintindihan niyo? Kaya si Paul, dahil lugo na kay sa kanya, sinulat niya ngayon. Sabi niya, yung unang kabanata, huwag kayong mag-away-away. Hindi niyo problema yan kasi lahat naman tayo makasalanan. Walang distinction, mapahudyo o mapagrego, pareho lang tayo. Nakuha natin, tayong lahat, wala tayong pagkakaiba, mapariliyoso ka o hindi, pare-pareho tayong makasalanan. Iba-iba lang, merong makasalanang makasalanan, merong medyo makasalanan, at merong mababait na makasalanan. Pero lahat, makasalanan. Pakisahin mo sa tabi mo, makasalanan ka din. 'Di ba? Lahat tayo, walang pinagkaiba. Kaya sabi niya, ano ang problema natin? Kailangan ang problema natin yung kasalanan. Hindi mo problema yung pera. Minsan ang isip natin lagi pera ang problema eh. Hindi pera ang problema, kasalanan. Kaya nga wala kang pera. nako ah, nakuha niyo? Kaya nga kahit marami kang pera, pakiramdam mo wala kang pera kasi kasalanan. Ngayon, ang, ang, ang problema natin hindi asawa, kasalanan. Kaya nga, what's our real problem? Kailangan natin ng righteousness regardless of who we are. Mabuti na lang, sa chapters, kalahati ng chapter 3 at hanggang 5, makikita ninyo, eto yung solusyon ng Diyos. Only Jesus Christ is the answer to our problem. He is our solution. Kaya ang ganda, hindi niya lang tayo pinatawad. Nilagyan niya pa tayo ng righteousness. Parang ganito yan. Halimbawa, Uh, anong pangalan po ninyo? Renato. O, halimbawa, si, si brother Renato. Isipin nyo mabuti si kuya Renato. Halimbawa, nung pinat nagkasala siya sa akin, halimbawa lang, pwede ko naman sabihin sa kanya, o sige, pinatatawad na kita, ha? Pero wag ka nang magpapakita sa akin, pwede. Kasi, pinatawad naman na kita, eh. Basta, wag lang ng tayong magtagpo ulit ng landas. Nakuha niyo? Pero ibang ginawa ng Diyos, yun ang tinatawag ng forgiveness. So, akala natin, pag Christ at pinatawad tayo, hindi yun ang ginawa ng Diyos. Nilagyan ka pa ng righteousness, karapatan para sa Kanya. Kaya sabi niya ganoon, okay, ano, Renato, hindi lang kita pinatatawad. Tinuturing kitang aking kapatid. O tinuturing kitang aking tagapagmana. Parang anak pa. Sobra naman to. Parang, sana all. Oo, talagang all ito. Kanya lang ayaw tanggapin ng iba. Kaya nga, sabi ng Panginoon Diyos, we are now saved. Now that we are saved, mabuti na lang, hindi natapos dyan. Kasi ang kwento nito, maintindihan ninyo, kaya nga, ayos na yung laban sa labas. Ang laban sa loob ngayon, ang papasukin natin, kaya winning the war within. Are you following? Bakit ko nasabing tapos na yung laban sa labas? Tingnan ninyo, Naalala nyo yung tinalakay nyo nung nakaraang linggo? Nung dal dalawang linggo pa nakaraang. Therefore, having been justified, madali, yaman din lamang, kayo na ngayon ay napawalang sala. Bisip nyo, parang tinuturing kang hindi ka pa nagkasala. Kung hindi, kanyari, kung sa magkaibigan yan, wala pang pag-aaway na nangyari. Parang wala pang nangyaring masama. Wala pang pag... Yaman din lamang, ikay parang wala... Sa magitan ng ano? pananampalataya. Pananampalataya, hindi ito sa sarili mong gawa. Sabi niya, nagkaroon tayo ng ano? Kapayapaan sa Diyos. Pansinin niyo, hindi kapayapaan ng Diyos, kundi kapayapaan sa Diyos. Kasi ang kwento ng kasalanan, ganito. Si God ang Diyos. Tayo gusto maging Diyos. Isipin niyo, dalawang Diyos, eh, itong Diyos na totoo, at saka nagkukunwa rin Diyos, gusto maging Diyos. Anong tawag diyan? Away. Away. Kasi nag, mayroong rebelyon na nangyayari. Ganon tayo. Kapag tayo ay nagdidesisyon nang wala tayo sa, kaparaan kaparaanan ng Diyos, baka mapat malaglag ako, sa kaparaan ng Diyos, ibig sabihin, sinusuway natin ang Diyos. Inaaway natin ang Diyos. Nagkakitidiyan. So, mayroong war. Kaya tayong lahat ay sa ilalim sa galit ng Diyos. Hindi dahil sa mapaghiganting Diyos, kundi dahil sa justice ng Diyos. Nasa ilalim tayo ng kanyang galit. Hindi siya yung vindictive na galit. Hindi, kundi yun ay galit kung saan ayon sa kanyang katuwiran at kabanalan. Nagkakatidihan. Kaya yung ang ganda ng paliwanag ni Kuya Paul noon, dahil doon nagkaroon tayo ng peace of God. Are you following? Now, balik tayo dito ha. It, Saan mo makikita yan? Sa magitan ni Jesus Christ. Sa sa salita, kaya tayo nagkaroon ng kaligtasan kasi bati na tayo ng Diyos. Eh sa sobrang ganda at bait ng Diyos, parang ayaw mo nang mahiwalay sa Kanya. Kaya yung kaligtasan natin, hindi dahil gusto natin pumunta sa langit, sa takot natin sa impyerno. Andiyan pa ba kayo? Maraming tao gusto ang langit, pero ayaw ang Diyos. Kaya lang lang gusto ang langit kasi nakakatakot ang impyerno. Paano mo nalaman nakakatakot ng impyerno? Tumingin ka lang sa salamin. <laughs> Parang simula na ng impyerno ng buhay mo. Na, pero eto na lalo na pang nalala na, pag naano ka pa, talaga naintindihan mo yung kwento ng Diyos sa impyerno. Pero hindi tayo, ayo hindi tayo pupunta sa langit na sa takot sa impyerno. Gusto natin ang langit dahil gusto natin ng Diyos. Nagkakaintindihan? Kasi tingnan ninyo, anong saysay -say na magandang lugar? Hindi mo naman type yung kasama mo ni ba? Ang ganda-ganda ng bahay mo. Ginto yung gripo, ginto yung saig. Pero yung asawa mo parang ginturi ng puso na parang antigas-tigas. Hindi mo ma-enjoy, hindi kayo nag-uusap. Di diba, daming ganyan eh. Kahit nandito, ang ganda ng lugar natin. Pero text kayo ng text. Sa halip na makinig kayo, parang wala rin. Wala kayo dito, pero dito kayo. Hindi niyo ma-enjoy yung lugar. Tama? Nabalik tayo. Diba? Ang ganda ng ano, halimbawa, ang ganda ng upuan. Anong sa niyan? Bakit binigyan ka ng maganda upuan? Para baka ka ng mabuti. Eh, tilulugan mo. <laughs> Di diba, wala din. Nakuha ninyo? Useless. Ganon din sa bagay ng langit. Minsan gusto natin, pero the reason why ang eternal life is knowing God. Nakilala mo si God. Nakilala mo si Jesus. Na talagang, Lord, hindi, hindi ako pwedeng mabuhay nang wala ka. Kaya pagdating ko sa eternity, gusto ko ikaw kasama ko. Whom am I in heaven but you? Besides you, I desire nothing on earth. Are you following? Kaya if you are not enjoying God now, for sure, hindi ka rin mag enjoy sa langit. For sure, hindi ka excited sa langit. Kasi hindi mo naman na-enjoy si God eh. Pero kung na-enjoy mo si God ngayon, imposible hangarin mo pang hindi mapunta sa langit. Kasi I want to be with God in eternity. Nagkakatindihan, I could not imagine my life without Him. Eh kung dito nga sa panlupa, eh, tinititigan ko yung asawa ko na no, may sakit. Sabi ko, kung hindi ko kaya, paano na kung nawala asawa ko? Di diba? Kawawa. Parang hindi ko ba imagine Pero tinanong ako niyan ngayon doon ano. Pastor, paano nga? Pagdating sa langit, sinong gusto mo makita roon? Si Jesus lang. Asawa mo? Hindi. Bakit? Ako na asawa ni Jesus eh. Kasi we are all the bride of Christ. Hindi tayo, hindi tungkol sa atin ang langit. Tungkol to sa Diyos natin. Nagkakata din tayo. Hindi mo ba gusto makita si Paul? Ayoko, mainitin ang ulo. ni ba lagi nakikipag-away? Ayaw mo kausapin si Moses? Ayaw ko nga. Di ba? Si, sino gusto mo? Wala. Si Jesus lang gusto ko makausap. And if I am excited with these instruments of God, it's because they help me know Jesus. They help me know God. Are you following? Hindi ka naman excited makita ako. Kaya every time you come, don't look at the pastor sino magpipreach. Kasi you're searching and looking for Jesus. And Jesus can use anybody just to meet with you. Are you following? Kaya wag mong tulugan. Kasi Lord gusto kitang makita at any moment, God will reveal Himself to you. At any moment. Kaya ito maganda. Ngayon ito si Paul, napaka-consistent. After discussing yung justification, ano sinabi niya? The law came so that the transgression would increase. But where sin increased, grace abounded all the more. Now, look at this. Ngayon, ayos ka na. With and without pero within may struggle. Bakit ka mo? Yung iba, gagamitin yan. Uy, ang ganda naman ng salvation. Habang tumitindi yung kasalanan mo, tumitindi rin yung grace. <laughs> pwede, pwede, ngayon, yung mga hindi nakakaintindi ng nature ng Christianity, minimisinterpret yan alam nila, lisensya na yan sa kasalanan. Para si sabi nila, okay na, pwede na natin gawin ng lahat ng bagay. Total, pinatawad na tayo ni Lord. Sukdulang lang biyaya. Yan, naririnig ginabayan. na ba yan? Nami ko na narinig na ganyan, na parang hindi mo na kailangan mag-isip pa. Pwede ka nang gawin mo yung dati mong ginagawa. Hindi magagalit ang Diyos sa kanyang dahil sa kanyang sukdulang lang biyaya. Alam niyo, yung mga ganong salita, hindi nila naintindihan ang nature ng pagbabati sa Diyos, yung Christianity. Kaya tinan niyo, kahit si Jude, yung anak, yung kapatid ni Jesus, yung half-brother niya. Kasi yung, may kapatid si Jesus eh, si James, kapatid niya, si Jude, kapatid niya. Kasi nga, si Jesus pinanganak, hindi naman with the tatay. Si Joseph, nagkaanak na with Mary. Natun meron, huwag natin pag-usapan ngayon yan. Saka na, next time. Pero din nyo, sabi ni Jude, ha, si Jude, Si Jude, bakit 4 yan? Kasi isang chapter lang yung Jude. Kaya verse 4, huwag nyo hanapin yung chapter 4, ha? Mayroong mga tao na talagang dandan, gumagapang pumasok sa lo sa loob nang hindi napapansin. Kaya pumasok sa B group, pumasok sa service, pumasok dandan, yung mga ganyan biglaan yan eh, daglalakad, yung yung dandan. Para hindi halata, di ba? Parang akala mo mababait ng mga Christian. Talagang naka-Bible na malalaki, parang totoong totoo sila. Ang daming alam na verses. Pero yan ay mga bagay na Noong-noong pa man, talaga naman, daladala -dala nila yung condemnation. Sa di talaga christian sila'y ungodly person. Nat ginawa nila, ginamit nila yung biyaya ng Diyos para maging lisensya sa kasalanan. At talagang tinanggi nila na si Jesus ang kalang master o Panginoon. Ano ibig sabihin? They insisted on their own ways. Wala silang pakialam sa sinasabi ni Jesus. Wala silang pakialam sa tinuturo ni Jesus. Ang sa kanila, basta, etong Christianity sa amin at ito lang ang dapat nating gawin. Lahat naman ay maliligtas dahil namatay na si Jesus diyan at kahit kahit anong gawin natin, ox na. Nakuha niyo? Kaya nangyayari yan, kay don't be surprised. Kaya tinan niyo, tuloy tayo. Alam niyo bang problema rin yan sa Corinth? Problema rin yan sa Corinth. Do you not know? Hindi niyo ba alam? Kasi pag hindi natin alam, talagang mayayari nga tayo. That the unrighteous, ano sabi? Hindi makapagmamana ng kaharian ng Diyos. Kung hindi ka tagapagmana, hindi ka asama sa pamilya. Nagkakandindihan tayo. Now, wala kang ugnayan sa Diyos. Kaya naman, huwag kang magpalinlang Minsan akala natin, ay Christian na ako. Bakit? nag ako sa CCIP. eh. Maraming ganyan. Uy, alam mo, Christian ako eh. Bakit? Nanonood ako sa TikTok mo eh. Eh, TikTok TikTok. TikTok lang yun eh. Ang Christianity, hindi sa panunod ng TikTok, kundi magkaroon ka ng totoo ugnayan kay Jesus. Are you following? 'Di ba? nagka din kami ng Bible study. Kaya nga tina mo nag-enjoy na kami. 'Di ba hindi yan ang asawa mo? <laughs> ganun ba? Naintindihan niyo na 'yung sabihin? Maraming tao, ganun na, kung lang, bakit? Kahit kung ikaw ay fornicator, I ano mean, yung fornicator? From the word porneia, nakikipagtalik sa hindi asawa o hindi pa asawa. Di ba? Sa mga nagmasama-sama sa Diyos-Diyosan, sa mga adulterers, ito po yung mga ano, na ito po yung mga tawag dito, nakikiapid. Sabi niya, sa Bible pa naman, mabigat yung adulteress. When you look at a woman with lust, you've already committed adultery in your heart. Nak tayo. Tapos mga effeminate. Ano yung effeminate? Nangangarap na hindi sila lalaki, sila ay babae o kabalitaran. Are you following? Tapos nangangarap pa lang yun ha. kami amyan, nor homosexuals. Ito na yun, talaga nakikipag ano na sila, engage sa sila sa homosexuality kaya nagkaroon ng monkeypox. Hindi ko kayo iniinsulto, binabasa ko lang to pero yung monkeypox, dinagdag ko lang. Yung mga magnanakaw, yung iba naman sa atin, hindi naman tayo nagnanakaw, hindi lang tayo nagsasaole, tsaka nagbabayad ng utang. Di ba? Nor the covetous, mga sakim. Samya, niya, nor the drunkards, nor the revilers, nor the swindlers, mga manluloko, will inherit the kingdom of God. Now, hindi ito pang i-insulto sa sino mang tao. Itay paalala sa atin. Minsan nakakalungkot, we claim to be Christians and yet we're living differently from what the Lord wants us to understand about Christianity. Nanluloko pa rin tayo ng kapwa. Pati isang tayo-tayo naglulokohan. Mga kapatid, mahirap sabihin ito kung hindi kami nagmamalasakit sa, sa inyo, kaya ko ito sinasabi, kasi importante ito, na wag tayong, ano sabi, magpalin lang. Andiyan pa ba tayo? Kahit kayo, sa lahat ng pananampal tayo, pag-isipan niyo mabuti, tayo, pwede tayo magbasa ng Bible para i-check. Kapag pinagbawalan namin kayo magbasa ng salita ng Diyos, at sabi niyo, hindi niyo maintindihan niya, kung hindi kami magpapaliwanag, pwede namin kayo lukohin kayo yung read huwag kayo kukuha lang ng isang piraso tapos yun na yun hindi alamin mo naman yung kabuuan parang sa mensahe yan kubuha ka lang ng piraso hindi mo naman narinig yung kabuuan tapos magbibigay ka na ng paglalahat kasi nung na yun nakuha ninyo? andyan pa kayo kunyari kayo nagbibidyong ganyan mamaya kinat yan kinuha lang yung chan ko yan si brother Bong naman, Bong. wala naman chan lang buong naman, naman oh, nakuha ano lang yun? Para maintindihan natin. Kasi sabi ng Lord, buti na lang. Kaya isipin mo mga Christians ha, they understood the grace of God, they're, they're being warned about this. Kaya sabi niya, buti na lang. Yan ang iba sa inyo. Pero, nilinis na kayo. Nahiniwalay na kayo sa mga marurumi. Uba sanctified. Hiniwalay, set aside. Ngayon, pinawalang sala na kayo sa pangalan ng Panginoon Kristo at sa Espiritu ng ating Panginoon Diyos. Yan ay nakaraan na ninyo. Huwag nyo nang balikan yan. Yun ang pinanggagalingan ni Paul. Kaya, ito na ha, balikan natin. Kaya ito ang ating episode 1 sa season 3. Are you following? Kaya huwag kayong absent para masundan natin yung buong season ha. Yung season 1, ito, ay season 3, winning the war within. Kasi may struggle eh. Whether you like it or not, nag struggle tayo. Yung iba sa inyo, nagsisimula na. Gusto makinig, pero Mat yung mata natin, ah. Ah. No, parang mami <laughs> parang, parang zombie eh, no? parang kaya kaya ito lang tandaan natin ito ha itong ating episode 1 new life new freedom and live it out meron ka ng bagong buhay may bago ka ng kalayaan ipamuhay mo na ito ngayon Ha? Huh, bakit? Pwede ba yon na meron ka ng bagong buhay, meron ka ng laya, tapos hindi mo pa namumuhay? Apa, tingnan mo ang sinasabi ni Paul. Simulan natin. Kaya yan na rin ang ating outline. outline. Alamin mo at unawain na meron ka ng bagong buhay. Meron na tayong bagong buhay. Alamin mo at unawain na meron tayong bagong kalayaan at mapipamuhay ang bagong buhay na ito. Yan ang ating outline. Are you following? So tingnan natin. Simulan natin dito. Sabi nito, what shall we say then? Naalala nyo? If sin increases, ano sabi? Grace about some more. Tama? Kaya sabi niya, uh, pag maraming kasalanan, mas maraming grace. So, ibig sabihin, pwede na tayong magpatuloy sa kasalanan para lalong lumago ang grace. Nasusundan. Yung takbo ng utak. Andiyan pa kayo. ng sabi niyan, may it never be. Tinan nyo ha, exclamation point. Parang galit si Paul. Hindi na! Nakakuha niya. Hindi po pwede, pwede. Bakit kamo? Nagbigay siya ng rhetoric question. Yung rhetoric question, hindi siya talaga tanong. Siya ay pagbibigay ng katotohanan sa paraan ng pagtatanong para madiinan yung issue. Are you following? Kaya ang sagot yan, siyempre oo lang. Ayan paano tayo mabubuhay? Ay, paano tayo magpapatuloy sa kasalanan? Eh, patay na nga tayo sa kasalanan. O, oh, nakuha ninyo. Patay na tayo sa kasalanan. Paano tayo mabuhay? Anong ibig sabihin ng patay sa kasalanan? Eh, ang dami natin, nakakasala pa rin tayo. Anong ibig sabihin yan? Mamay, papaliwanag ko. Pero dignan natin muna dito. Eh, patay na nga tayo. Tinuloy niya ngayon. Sabi niya, hindi niyo ba alam? Ayan, sabi niya, na lahat tayo, ay nabautismuhan kay Kristo Jesus. At na, ibig sabihin, nabautismuhan tayo sa kanyang kamatayan. No, pag, hindi mo na tayo dito. Yung baptism, kasi yung mga Christians noon, sa so moment na nangyari na sa kanila, naunawaan na nila that they died, ano, that, that Jesus Christ died for them. Naunawaan na nila. Naniwala sila si Jesus ng tagapagligtas. Ang kalang expression ng pangyayari sa kalang kalooban, ay ang kalang pagbabautismo. Ito yung drama na nagpapalar, nagsasalarawan ng nangyari sa totoong Christianity. Are you following? Ito ngayon. Ang Christianismo is more than argument. Hindi tayo nakikipagtalo ang kanilang tao. Kasi ang Christianity ay isang supernatural life na merong nangyari sa loob. At iyan ay ipapalabas at ipapakita natin sa pagkita ng pagpabautismo bilang kapahayagan ng ating pananampalataya. Kaya marami isa sa atin, sabi at Christian tayo, yung iba ayaw magpabautismo. Bakit? Nagdududa pa sila eh. pa ito? Marang ganyan. Yung iba naman, na pagbautismo, bakit? Emotionally high, ay magpabautize tayo kasi init eh. <laughs> na parang hindi lang nila naintindihan. Ang totoo niyan, ito kaya yung mga Christian during that time, naalala nyo sa Acts, For example, Acts chapter 8. Sabi nung Ethiopian eunuch, ayun na, oh. ano pong magpipigil sa akin para mabautisman? Sabi ni Philip, kung totoong naniniwala ka sa buong, ng buong puso mo. Ang sagit niya, oo, naniniwala ko. O sige, mabautisman ka. Sa madaling salta, unless naging totoo yan sa loob, walang saysay yun yung panlabas. Yung panlabas, may saysay lang kung may nangyari sa loob. Nagkakandina yan. Ano yung nangyari sa loob para naging Christian ka? na namatay ka na kay Kristo Jesus. Now, para maintindihan natin yan, ito. Yung word na bautismo, nilulublob yun eh. Di ba? Nilulublob yun. Ngayon, isipin niyo, eto kunyari, tayo o ikaw. Yung word na bautismo, kung naalala ninyo, yun ay salitang paglal, pag, pagano ano, pag process yun ng pagpapalit kulay para magpalit ng imahe. Halimbawa, ito puti. Pag tinublob mo ito, magiging ibang kulay. Depende sa kulay na gusto mo. Yun ang tawag nila doon, baptizo. Okay? Nakakanda yan. Iba yun sa pustiso. Ito, balik tayo. Halimbawa, you are, look at the words, pag Christian ka na, you are baptized into Christ. Sa madalit salita, you have a change of image. Now listen, naalala niyo that we are created in the image of God? Naalala niyo? Ngayon, noong nagkasala ang tao, kinalat ng tao ang sinful image of man. Naalala niyo, sabi ng Lord, go and multiply and fill the earth. Ang nais niya, mapuno ang buong mundo ng image ng Diyos. Unfortunately, bago nangyari yan, nagkasala ang tao. They wanted to become like God. Kaya ayaw na, tumuloy sila sa Diyos, Kinalat nila ang sinful image ng Diyos. Kaya sin entered into the world. Sa madalit salita, minana natin yung kasalanan na parang gusto natin maging Diyos, hiwalay tayo sa Diyos. So, lahat ng tao hiwalay sa Diyos. Nagkakandindihan. We are living on our own rules. Wala tayong pagpapasakop sa paraan ng Diyos. Nagkakandindihan. Ngayon, nung naging Christian na tayo, ano uto si Jesus? Go and make disciples of all nations pabalik na daman. Kayong naging Christian na, punta naman kayo sa kanila. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ano yung sabihin nun? Ibalik nyo sila sa image ng Diyos. Are you following? And that is exactly, kaya yung word dito, baptized into Christ Jesus. Bakit si Jesus lang ang binanggit? Because He is the exact image of the invisible God. Are you following? Kaya hindi mo natin nakita Espiritu. Hindi mo nakikita si God the Father. Pero He is the exact image of invisible God. Kaya dito binanggit, you are baptized into Christ, meaning He became your new identity. Nagkawintin yan. Imagine na itong orange na to, si Jesus. Okay po? Tapos eto ka, ilulublob ka nga yan. Yan. So ano na ang bago mong identity? Hindi ka na, ano? Hindi ka na ano? puti. Ikaw ngayon ay orange. <laughs> din tayo? Yan ang bago mong identity. Yan ang sinasabi ng Panginoon Diyos. Parang sasabi niya, Papano ka? You are now baptized into Christ. Meron ka ng bagong pagkakilanlan. You have been baptized into His death. Kaya nga, ito ay sa salarawan ng anong nangyayas sa Christian. Nung ikaw ay nilubog, kaya noong mga panahon na yon ang baptismo, generally speaking, nilulubog. Nagkakadiyan, nilulubog. Kaya iban, sabi ibig sabihin, kapag magpapabaptize ka, sinapahayag mo na si Jesus ang Panginoon mo. Pangalawa, pinapahayag mo na handa kang sumunod sa Kanya hanggang kamatayan at yun ang unang tanda. Nagkakadiyan. Kasi noon, pagka binaptize sila, para silang pumipirma ng death warrant kasi under persecution sila eh. Ngayon, nilulubog ka ngayon. Maraming tao, hindi naman lang naintindi yung sinasabi na kasi pag nagpabaptize, pag malulunod, ah, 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 ah. hindi pa nalulubog, ha, ah, ah, ha, kaya minsan gusto mo ng balak nang nga bahala ka na nga. hindi <laughs> ba? <laughs> ba hindi di ko naman iba. hindi ko, handa hindi mamatay para hindi Jesus, baka tapos, no? lumubog hindi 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 Parang iba siguro, hindi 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 So, ito hindi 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 niya, you are now being buried. hindi hindi pinaka-picture. Nilibing ka and you rose again with a new life. Sarap. Yun ang Christianity. Ang totoong nangyari sa atin, tayo muna ay namatay na kasama ni Jesus. At nilibing. At ngayon, sabi niya, na buhay magmuli. May bago ka ng buhay. Kasi sabi ni Lord, you have now new identity. Kaya newness of life. Alam niyo ganito yan. Yung ating identity, sobrang apektado tayo niyan. Ano ba ito sa libo? Sino gusto? Kay Paul naman to eh. <laughs> Sino gusto? Oo, oh, dami. Teka, sa so, dali lang. Relax ka lang. Relax, Relax lang. Hindi pa tapos. Diyan muna kayo. Diyan muna kayo. Diyan muna kayo. Makakakaba <laughs> naman kayo. Hindi pa tapos ang kwento eh. Tapusin naman. Halimbawa. <coughs> Di ba? Ang pangit naman tong sa libo na to. Walaan. ang lit-lit na. Sino gusto? O, kayo pa rin. Lukutin natin. Bawal maglukot ng pera. Pero sabi natin, nilukot natin. Sinapakapakan. Ininsulto. Lahat na ginawa natin. Sino pa rin may gusto? Bakit? Kasi yan yung halaga mo eh. Yung identity mo, isang libong piso. Are you following? Importante yung identity. Ngayon, kapag mahalaga ka, hindi ka basta pinamimigay. Minsan, yung ating identity, nakabatay sa ating net worth. Hindi naman totoo yun. Parang minsan, kilala mo ako? Sino ako? <laughs> Kawawal mo ng tao, hindi niya alam kung sino siya. <laughs> Di ba? Minsan, ganun parang pagmamalaki natin sa ibang tao eh. Minsan, dinadaan natin sa damit. Kailangan. JL, John Lindberg na damit. Hindi masama yung may John Lindbergh na damit. Kaya iba, hindi naman lakaya. Nag-JL din. May pakinan mo, ano ba yan? Diyan lang. <laughs> Diyan lang yun. Diyan, iba naman gusto, mayroong pambuhaya buhaya sa dibdib. Hindi ba sa mayo may buhaya? Walang problema yon. Ang problema, hindi mo naman na talaga kaya. Kala mo yung identity mo, identity mo nakabatay doon sa buhaya. Kaya kahit na apat yung ipin, sinusuot mo na. Eh, dapat tatlo lang eh. Kaya, tuwa-tuwa yung Green Hills. <laughs> Di kahit na hindi totoo, sige lang. Kasi nga, ang identity natin, inisip natin sa kasuotan. Wala doon. You see, your identity affects the way we do things. Pero kung tayo ay secured sa ating pagkakinanlan kung sino tayo, hindi tayo naaalipin ng masamang ng, ng kasalanan. Para sa sabi ng Diyos, ito, ang demonyo lagi siya sabi, makasalanan ka sapagkat ika'y tao lamang. Sabi ng Lord, hindi nga. You are now identified with me because I have overcome the world and our champion overcame temptation. Remember? Then you have no reason to remain there because you are now baptized in Christ. Kumbaga, andyan na eh, Wala ka ng dahilan para mag up kasi siya na nga yung ating tagumpay eh. Kaya nga dinugtong pa ni Jesus, pagdating sa Romans 8, di ba aling abangan niyo yun? We are more than conquerors in Christ Jesus. Yun na yung ating identity. Kaya maraming tao doon nalilito. Sabi niya, eh, I was born this way. Excuse me, pwede bang itanungin mo ulit? That is the way you were born when you were still in the world. But the moment you became one with Jesus, you have now new identity. At maraming tao, kaya sila naaalipin, hindi na alam kung sino, sino, kung sino sila. Para yan yung mga elepante sa sirkus. Ewan ko kung ako dito. Ay, meron nga. Di ba? Yung, ay, sa circus. Ang laki yan. Tingnan yung pinagtatalian. Nakalagay lang sa peg. Alam niyo sa totoo lang, kaya nilang sirain yan. Hindi lang nila kinala kung sino sila. Noon, nung bata pa sila, nilagay sila saan? Sa malaking mga, mga boulders o kaya sa mga poste na kahit anong gawin nila, hindi sila makaalpas. So ngayon, nung lumaki na sila, hindi na lang kailangan tali sa malalaki. Doon lang sa peg, pwede na. Kasi sa isip nila, hindi naman na namin to kaya. Yan ang nangyayari sa maraming Christian. Ang extreme na parang yung mga Christian, hindi na ako makawala sa pornography. Hindi na ako makawala sa adultery. Hindi na ako makawala sa ganitong idolatry. Hindi na ako makawala. Sa totoo lang, hindi natin kasi naisip, hindi, bago ka nang nilalang. Hindi mo na kailangan manatili dyan. Hindi ka na taga dyan. Kasi sabi ng Lord, itong Christianity, binigyan na kita ng bagong puso. Binigyan na kita ng bagong espiritu. Dahil binigyan na kita, tinanggal ko na yung pusong bato. At tinaltang ko na ng pusong laman para bigyan ka ng pusong laman. At binigyan kita ng Espiritu sa iyong loob upang lumakad ka ayon sa aking kalooban. May kakayanan ka ng lumakad sa kalooban ng Diyos. Kung alam mo lang kung sino ka. Kaya nga sabi nga ni Pastor Peter kanumaga, diniinan niya yung pag address sa Corinth. You are saints. Sa Ephesus, you are saints. Ibig sabihin ng saint. Para sa atin, isip natin, santo. Mababait yan. Pero totoo mababait. Kasi they were set apart by God para sa glory ng Diyos. Kaya we are all saints. Those who belong to Christ, hindi ka na sinners saved by grace. You are already saint. Di ba? By calling, yan na ikaw. Saint ka na. Di ba? Katulad ni Saint Renato. Ang ganda. Di ba? Saint Renato ka na every time you look at yourself in the mirror, pag gising pa lang, Hi, Saint Bong. Time to express the beauty and the holiness of God in our work. Yung ating pagiging kakaiba sa pagtatrabaho. Kasi sa trabaho pa lang, makita mo, yung, um, yung stewardess na na-meet na, na namin sa eroplano, nakakatuwa. Inoobserbahan ko siya. Papunta kami, siya yung stewardess namin. papalit nakita namin namin siya. Kakaiba, walang reklamo, mabait, talaga mapagsilbi. Hindi iba kasi medyo ano eh, uh, good morning sir, good evening sir. Alam mo yung ngiti, alanganin eh. Parang, uh, ganun good, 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 evening sir, what do you want sir? Nga, paalala na kung makulit ka pa, di ba? Pero ito, itong stewardess, parang kakaiba. Habi masipag, malinis, maayos, ma maasikaso. E sabi, parang walang kapaguran. Ngayon, nalaman ko, Christian! Nakakatuwa! Ngayon, punong tao siya. Sabi ko, ang ganda ng siya dito, malinis. Sa kabila, medyo ano eh, hindi ganun kalinis. Di ba? Siguro, busy doon sa kabila. Sabi niya, kasi siyempre, eh, no, dapat dilinisan mo palagi steward, steward naman, Christian! ang nakakatuwa yun. Kasi yung nagmamalasakit sila sa ibang tao. Kanyari, ako nung gumamit sa CR, hindi ko iniiwanang marumi kasi nga, may susunod eh. Bakit? Iniisip ko, sa pagmamahal na binigay ng Diyos, kailangan nyo susunod, hindi rin mahirapan. Kasi kung marumi yun, tapos nagmamadali na dahil na, ay, hindi makaupo ng maayos? Dahil, di ba? Kasi marumi Alam mo, maglinis pa siya, nagmamadali na nga. Di diba maganda yung dahil sa pagmamahal ng naunang Christian, set apart, may bago ng ano, meron ng bagong puso, may bago ng disposisyon, may bago ng hangarin, at meron pang anong bonus? Bagong kaisipan. You have the mind of Christ. Hindi na tayo utak-biktima na parang talo na naman, wala talaga akong pag-asa. Ano ka ba? You are a victor. You are a champion because of Jesus. Eh bakit hindi ko pa nakikita ngayon? Relax ka lang. Every day, mayroon akong kilala, naninigarilyo. Hindi niya alam pa paano susuko yun. Basta ito lang, sabi ko, pasalamat ka sa Diyos every day. Nababagay niya, matatanggal yan. Sito yung, mayor, Lord, thank you. Alam kong hindi ko pa matanggal ngayon. Pero nagpapasalamat ako dahil sa pangako mo, matitigil din ito. Hindi naman to will power eh. God's will power. Nagkakaintindi So Lord, alam ko, hindi mo kalooban to sa akin. Naaalipin niya ako eh. Kaya Lord, pinusuko to sa iyo, pero salamat ha. Alam ko, matatanggal to. Kakasabi niya lang, kakasabi ng ganun. Alam niyo, nagulat na lang siya bilang ayaw niya na. Yeah. Ha? Huh? Oh, Patay ako na. Hindi mo naman Mula ngayon, hindi na talaga. Itatapon ko na to. Nasa dagat pa eh. Eh, bumalik. Will ni Lord. <laughs> Di ba? <laughs> Minsan gano'n ang gusto natin mangyari. Gusto natin biglaan lahat. Minsan, talagang bigla. Minsan, hindi. Basta you just offer it to God. And you know and you believe. Kasi yun ang pasasalamat ko sa Diyos. Hindi naman ako nagbago overnight. Maraming bagay nagbago sa akin because I know I'm a Christian, I'm a new person, pero some of them may struggle pa din. Mayroon pa rin, isa sa mga matindi ko, yung naiinis ako, lalo na pag nagpaparada sa harapan namin. Nagagalit ako, kasi alam ko bawal sa batas yun eh. Kanya lang, kahit bawal sa batas, hindi ka pa rin mag, pwedeng magwala. Hindi ka pa rin pwedeng magpahayag ng hindi magandang pagkilos. Kung sasabihin mo yung galit ka, galit ka sa kasamaan, pero hindi ka magpapahayag ng paninira, kundi pag-aayos. Are you following? Struggle ko yun. May pray ko yun every day. Ngayon, gano'n, na, una, pati anak ko, nakikigaya na, nasabi ng Lord, huwag kang masungit, alang-anang sa ibang tao para maligtas sila. Opo. Sabi anak ko, huwag mo nang pansin ng yan, hindi pa naman tayo lalabas. Totoo naman, they need to be considerate, pero hindi mo mapipirit ang tao. Hindi mo kontrolado ang kalang isip. Are you following? Ang sabi ko, hanapin na lang natin. Minsan, hinahanap ko, nandun. Nako, tinanong ko yung ano, kayo po ba nakaparada rito? Ay, ay hindi ha. Ganun ba? Hanap na naman. Kayo po ba? Mga magtapay 15 minutes na, hindi mahanap. Saan kaya ay nakaparada? Hindi ako ba Mamaya, binalikan ko yun. Kayo po ba yung Ay, kotse ko pala yan. Ibang kotse na dala ko. Parang, hmm, <laughs> gusto mo sa kalit, di ba? Hmm, <laughs> ganyan. Naintindihan ko naman, nalito siya sa sobrang saya niya na pakikipag-usap sa iba. Pero, struggle pa rin. Hindi ako mimik. Basta, malis nila ako. Ganon. Pero sabi ng Lord, mali pa rin ginawa mo. Ganon ba? Thank you, Lord. Alam ko, babaguhin mo ako. Huwag niyo lang ulitin. Please. Di ba? Ngayon, alam mo, kakapray, kakapray. Ang bait ng Diyos. Bigla na lang naisip ng gwardiya, lagyan ng bakal sarapan. harapan. Para wala na magpapark. Ay ko, like, ay, salamat sa Diyos. Hindi ko na kailangan makipag-away. At kung tamaan ko pa yung bakal, kasalanan ko na. Are you following? You pray. Thank God. Tell God. Kasi it's the power of God at work in us because that's our new identity. We belong to Jesus. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. The old things pass away. Behold, new things have come. N Naintindihan? Pago ka nila lang. You may not see it right away, but it is there already. Kasi ano yan? Parang ganito. Halimbawa, ano pangalan mo kuya? Jason. Halimbawa si Jason. Ano siya? Batang pagpag. Alam niyo, batang pagpag. Kumukuha ng mga lumang pagkain, pinapagpag. Tapos iinitin, kakainin. Ganon siya kahirap. Hanggang sa nakita siya ng... Walang mukhang mayaman. <laughs> Pwede ba to? Mukhang mayaman ba ito? Ano pang alam mo, Donya? Ikaw, naka-orange. Ha? Ira. Pwede na rin. Donya Ira. Nakita si Jason ni Donya Ira. Sabi niya, Iho, bakit mo kinakain niya? Marumi yan. Habi ni Donya Ira. Habi niya kasi Jason, <coughs> Ito lang mo talaga kaya ko Uy, hirap lang ako. Uli lang lupas. Sabi ni Ira, naawa. Aampunin kita, Jason. Anong apelido mo, Jason? Pineda. Anong apelido mo, Ma'am Ira? Miranda, bako oh, talagang medyo mayaman dating. Sabi niya, Jason aampunin kita. Mula ngayon, hindi ka na Pineda, kundi Miranda. Okay 'yan. Parang pinasabog eh, no? Eto na. Dinala sa bahay. Batang paslit. Doon pa lang, ang laki ng bahay, sabi gano'n, o Oh, dali mo 'yan. Iugasa mo na 'yan doon pagdating sa CR. Wow, ang limis ng kaba ng ba, ano, ng banyo. Ang linis. Eh, sabi nung katulong, o, dyan ka lang ha, kukuha lang ako ng damit, tsaka pang, pang, pang mo. Aba, umalis sa sobrang tuwa nung Jason. Oh, first time makakita, naghilamos! <laughs> Dos, sabi, hi, bata ka! Hindi ka na si Jason Pinan Pineda. Ikay na ngayon bago nang nilalang, Ba, dito ka na sa pamilya ko. Tuturoan kita, haya, Jaan ka dudume. No, hindi yan ang himal-hilamusan. Siyempre, hindi mo pa maaalis yung kilos kasi nakasanayan mo yun eh. Naku, ninyo? nyo? O ngayon, punta ka na na kakain ka na, nakakita ka maraming pagkain, o pa kinuha agad. Iho, iho, wait lang. Hindi ka na si Pineda. Ikaw ngayon ay si Miranda. Di ba? Ito, may mga kubiertos, may gamit yan. Ito, upo ka muna, tayo muna ay magpasalamat sa Diyos. So, tinuturoan niya. Siyempre, minsan hindi nakakawala, nakakalimot. Pero okay lang yun. Kasi yan na yung bago mong pagkatao. Yung nakasanayan mo, lumalabas pa din. Naintindihan natin. Nakuha ninyo. Kaya yun ang sinasabi ng Diyos. Tingnan ninyo. Peto parating na yung bago. Sabi ng Lord, hindi ka na yung dati. Your new identity, you now belong to me. You carry my name in your life. You have a new color. Are you following? Kaya, you just trust in the Lord. Huwag mo na mag-struggle. Sabi, Lord, susunod ako sa iyo. Misa may struggle kasi nakasanayan mo eh. But still, kaya yun ang sinasabi ng Bible. Balikan natin to ha. Sabi niya, you have died to sin. Nag-extreme yung iba. Yung ibig sabihin ng died to sin sa kanila, hindi ka na pwede magkasala. Kasi idea na ng death, parang dapat yung, yung wala ng senses. Hindi yan ang death na tinutukoy diyan. Kasi pag tinignan ninyo, yung explanation ni, eh, ni ano ni God. Ano ito? Ingat kayo dito kasi maging mga matatalino at mga scholar sa Bible, meron din ganyang pananaw. Tulad ng mga yan, na death to the appeal and power of sin, wala na. Kaya na, dead man cannot sin. Hindi ka na pa yun kasal. Di, perfection ka na yun. hindi, hindi naman totoo yan eh. Kasi lumalabas pa yung ating mga pagka, ano, bakit? Kasi si Paul, tingnan niyo ha, sabi ni Paul, kung totoo yung sinasabi niya, But sasabihin pa ni Paul, consider yourself to be dead to sin, but alive to God. You have to remind yourself, bakit? nag struggle pa din. Nagkakanilihan tayo. Lahat tayo may struggle. Iba-iba lang. Iba, ang struggle, maraming babae. Yung iba, ang struggle, kapwa lalaki. Struggle din yan. Hindi yan, hindi yung mas masama ito kaysa dito. Hindi pare-pares lang yan. Ang pagkakaiba lang, lahat tayo may struggle, pero hindi natin hinahayaan yung struggle maghari sa atin. Because we are already dead to sin. Are you following? Kaya, yung dead to sin, hindi naman yan parang unti-unti. Ang ibig sabihin, hindi yan yung parang hindi na ako magkakasala. Hindi. Ang dead to sin, simple lang, ibig sabihin, death do not let sin reign in your mortal body. Ang ibig sabihin, tulad dito, sabi niya in a nutshell, ang ibig sabihin, sabi niya, the moment you become a Christian, you are no longer under the reign, the ruling power of sin. Meron ka nang pwede mo na siyang tanggihan. Hindi na siya ang master mo. Are you following? Kaya pag natutokso ka na, pasensya na hindi na kita amo. Ngayon, nai-struggle ka, hindi na ako si Pineda. Tinetrain na ako maging Miranda. Dahan-dahan yon, lalabas yung pagka Miranda. Ba diba? Baayos sa kilos, Hano, dating hari, di ba? Di ba? Kaya iba na yung kilos. Kasi bakit? Meron ka ng bagong pagkatao. You have a new identity. Naku, patay. Wala na tayong oras. Di ba, balik sa binisyan natin. total magkakahawig naman yan. <laughs> balik tayo. So punta tayo sa ano? Pangalawa. Pangalawang bagay. Sabi nga ng Bible, ito. Know your new freedom. Malaya ka na. Meron ka ng bagong kalayaan. Ano ibig sabihin ng kalayaan? Ang intindi natin ng kalayaan, yung magawa natin lahat ng gusto natin. Hindi. Yung kalayaan, yung magawa natin, yung, gusto yung mabuting gusto nating gawin. Naalala niyo po ba yan? Naalala niyo yung, kasi yung gusto kong gawin, hindi ko magawa, yung ayaw kong gawin, yun na nagagawa ko. Naalala niyo pa yan? Di ba ginagawa natin yan lagi? Ilan sa inyo gusto matulog dito? Wala. Di ba? Ikaw lang eh, no? Sino yung nag-oo? Ikaw lang eh. Di ba tulog ka? Hindi <laughs> mo kita pipigilan. Eh, ba't ka na hindi? Ba't tinalabanan mo? Ah, di ba? ninyo kasi gusto mo rin makinig. Tama ba? Ah, para na ma-impair na sa'yo. Di ba? <laughs> Ngayon, tayo rin dito. nag struggle tayo. Parang, pero hindi, may laya ka na. Minsan ayaw mo naman eh. Ayaw mo naman pagtawanan ka. Hindi ka naman namin pinagtatawanan. Natatawa lang kami. Pero, hindi ka namin pinagtatawanan. Iba yun. Nakuha? Kasi sa totoo lang, masarap ang upuan na yan ha? Pag apo, uy. Para eksakto sa leeg eh. Di ba? Eh, struggle. struggle talaga. Eh, iba pa, nakatingala talaga. Tapos, sa utak niya, nakikinig naman siya eh. So, kanya lang, may nag-text. Kaya tinetext back niya. Ganun, di ba? Ganun lang yon? So, but, pero, tatadaan nyo, may freedom ka na. You don't need to stay there. Tinan niyo, we have become united with Him in the likeness of His death. 'Di ba? Kasi pinaliwanag natin kanina yung bautismo. Certainly we shall also be in the likeness of his resurrection. Wow! We resurrected knowing this that our old self, yung ating lumang pagkatao, pinako na yan kasama niya para yung ating katawan ng kasalanan ay mawala na. Para tayo man, sabi nga hindi na tayo alipin sa kasalanan. You see, ito ang ating pagkatao. During that time, ang alipin, wala silang identity ang kanlang identity nakabatay kung sino amo nila. Since we are we were slave to sin, ang amo natin kasalanan. Kaya ang tawag sa atin, makasalanan. Are you following? Ngayon, sabi niya, for he who has died is freed from sin. Ibig sabihin, tayo ngayon ay napalaya na sa kasalanan. E ano na tayo ngayon? Kaya sabi ng Bible, tuloy tayo now we have died with Christ, we believe that we shall also live with Him. So, nasa ilalim na tayo ng kanyang pamumuno. Kaya ngayon, hindi na tayo tawag ba kasalanan, kundi ano? Christian. Are you following? Ano yung Christian? Saints. So, yun ang ating bago identity. Because we now belong to Christ. He is our master. Okay ba yan? Nasusundan? So, sinayaan amo natin. Kung, sabi niya, ngayon, yaman din lamang. May bago na tayong kalayaan. And ang problema, pag malaya na tayo, minsan, kapag tayo ay nasanay na doon sa amo na yon, nanginginig tayo pag nakikita. Ganda illustration ni Pastor Peter kanina. Sa Nazi noon, damin lang pinapatay. Mga Hudyo. Kaya dahil sa kanilang atrocity, sila po ay lilitisin. And sila po ay mayroong magandang uniforme. No? So ito mga biktima na nag-survive. Nasa korte. Nako, nung makita yung mama Nakita na nakabis, nanginig, nubuko pa. Eh, nila yun. Dapat niya, nga, ako inaakusahan nga yun eh. Diba? Pero dahil sa nasanay sila na ibagbigay galang sa mga uniforming ganyan, agad-agad, tayo sila kagad Kulang pa, saludo pa ang ganyan. Biro <laughs> mo, nirate na yung anak mo, nirep, ikaw pa yung nanginginig, so, saludo pa ganyan. Kasi ba, kahit malaya ka na, minsan yung ating fear, nandiyo doon pa rin. Nagkakainilihan tayo. Okay pa kayo? Kaya, mapapansin nyo, pag Christian ka, manginginig ka pa magkakasala. Papawisan ka ng gusto. Merong struggle. Kasi minsan naglalala, nagtatalo yung, malaya na ako, pero kilala ko siya eh. Nakakatakot siya. Hindi ko siya kaya pigilan sa pagkatakoy tao lamang. Hindi nga! Ikaw kay Kristo na, malaya ka na. Hindi ka na kailangan magpasakop sa Kanya. You have what? New Freedom. Pakisabi mo sa katabi mo, malaya ka na. Huwag ka nang matulog. Malaya ka na. Diba? Pwede naman, magod ka, walang problema. Hindi kita hinosgaan. Gusto mo magpahinga, malaya ka na. Matulog ka na. Wag mo lang untugin yung katabi mo. Okay? You're free. Huwag diba? ka nang ano, parang ang ating buhay nakasentro na kay Jesus Christ because we are free. And look at this, ang ganda-ganda ng pagpapasabi Knowing that Christ having been raised from the dead is never to die again. Death no longer is master over Him. Kung isang bagay na tinakatakutan natin, kamatayan. Malaya na tayo. Kaya tayo natatakot mawalan ng trabaho, natatakot tayo mamatay. Kaya tayo natatakot ng mga bagay na baka di, di, ano, kailangan may siguridad tayo. Takot tayo sa kamatayan. And that's reality kasi we are not meant to die. Are you following? Pero, sabi ng Lord, wala nang kapangyarihan ng kamatayan sa atin. Kaya nga ang mga Christians, hindi takot mamatay. They are just living for Christ. Dahil alam nila, hindi sila mamamatay. Lilipat lang sila ng tirahan. Yung mga kapatid natin na nauna na, lumipat lang ng tirahan. Iniwan lang nila yung katawang lupa. Dahil meron silang bagong tolda na titirahan na ginawa ng Diyos. Okay ba yan? Kaya hindi, alam nyo, kahit nung, no, no hindi sa pagmamalaki, nung no, nag alam ko nagka-COVID, wala akong katakot-takot. Isang bagay lang alam ko, may trabaho pa ako. Nung no, nagda-drive ako papunta from Las Vegas to Arizona, siyempre, ano eh, ma -ano eh, hindi ko makita, may truck eh, sa harapan, nag-overtake ako. Takot na takot yung kasama ko. sabi ko, huwag kang matakot. May trabaho pa ako. May pinapagawa pa ang Diyos sa akin. Pag sumasa kayo sa aeroplano, si sabi ko, salamat ang mga tao ito. Walang mangyari sa aeroplano dahil meron pa akong gagawin. At kung sakaling kunin ako ng Diyos, kawawa sila pag wala sila kay Jesus. Wala ka ta. Gumanginginig-inig na ganyan. Mamam, isa may mga turbulence pa eh. buti, meron ka naranasan turbulence. Yung umaangat yung, yung baso. Yung, uh, <laughs> ay, ang galing. <laughs> Hindi sa ano ka, wala kang pakialam sa buhay. Pero wala kang takot sa, sa kamatayan eh. Naalala ko, ah, minsan sabi ng doktor sa akin, ano, di ka ba, ano, mukhang may cancer ka ah. Mukha lang naman. Mukhang cancer talaga mukha ako. Pero, sabi niya, mukhang may cancer ka ah. Pacheck mo yan. Sabi niya, hm, okay lang yan. Hindi ka ba natatakot? Ba't naman ako matatakot? Sabi ko, lahat ng tayo mamamatay. Ang ganda nito, tayo lilipat kami, lilipat lang ng tirahan. Ikaw, hindi ka ba natatakot ka ba? Meron akong sikreto. Gusto mo hindi matakot? Bigat. Bakit ganun? Hindi ko nagmamalaki na, wow, pag namatay ka, okay lang. Ang totoo lang, wala na siya namang kapangyarihan sa atin eh. Nakuha ninyo? Hello? Basta may trabaho ka pa at may pinapagawa pa ang Diyos sa'yo at hindi pa tapos ang mission mo, immortal ka. Pero, kung nakon si mission ng Diyos sa'yo, katulad kay Ananias at Safira, nalangin si pira may problema sa pira patay. Ang buti na lang nang sa Diyos, yun ay kamatayan dahil gusto kanya iligtas. Hindi para sirain. Nakakadiri yan. Kaya wala na. Malaya na tayo. Hindi na tayo. Kaya ang isak natin, ano pinagagawa ng Diyos? Hindi na issue ng baka mamatay ako sa gutom. Walang ganun. Di ba? Hindi ka mamamatay sa gutom. Kung mamatay ka man sa gutom, hindi na kasalanan mo na yan kasi ang Diyos nagpo-provide. Maliba na lang, iuuwi ka na niya. Okay po? Pakisabi mo sa katabi mo, huwag ka nang matakot. Hindi ka pa uuwi, mamaya pa. Pagkata sa service. <laughs> kaya sabi ng Lord, kaya ito ang picture. Because death had, he died. He died to sin once for all. Tapos na. But the life that he lives, he lives to God. Even so, look at the words, consider yourself to be dead to sin, but alive to God in Christ Jesus. Bisa kaya tayo natatakot, baka tanggihan tayo. Pag hindi tayo sumunod sa kalang kagustuhan, baka magalit sila sa atin. Wag, wag kang matakot. Marami nagagalit sa akin, bakit hindi? Eh, hindi naman silang pinipris ko si God eh. Nakuha ninyo, at saka gusto kong masabi sa tao, magalit ka sa akin, basta sinabi ko sa iyo, dahil kailangan mo ito. Masakit ito, pero kailangan mo eh. Para sa iyong kaligtasan yan, hindi naman para sa akin. Lahat ng, yung mga paalala natin sa mga anak natin, dahil mahal natin sila, hindi naman masarap pakinggan yun eh. Pero mas minsan masakit eh. Tama ba? Pero mahal mo sila eh. Minsan, huwag tayo matakot, eh, sabihin sa tao, yung magandang balita. Hindi man lang magustuhan yon dahil mahal natin sila. Di ba? Eh baka magalit siya sa akin. Eh magalit ka sa akin eh. Siya sabi ko sa'yo magandang balita. Hindi ba man mo ito. Maaring isip mo, inaaway kita, hindi kita inaaway. Basta ang isip mo, mo mahal kita. Kaya lang, hindi lahat ng tao magtitiwala sa pagmamahal natin. Okay po? Kaya, sabi ng Bible, I've been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. Paano ba yan sa totoong buhay? Let me illustrate this. Mabilisan lang. Napatay ka na. Sino dito man, may asawa na? May asawa na? Wow! Sino may wala pa? Huwag kayo mahiya, huwag kayo Sino gusto mag-asawa? Huwag kayo mahiya. May asawa ka na, tataas ka pa ulit. Ay, <laughs> ay, nee, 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 joke, joke, lang, joke lang. <laughs> <Kaya> talaga, di <no>. ba? <laughs> Sa mga gusto mag-asawa, ang pinatat dalaga. Sino nang yung sarili, Kailan mo gusto mag-asawa? Gusto yung maging prepared? Handa ka na bang mamatay? Yun ang una mong tatanungin. Tingnan mo ha. Ah. Nung kakasal, ang saya. May pagandang-gandang. Ma. <laughs> ang saya. Pero hindi na alam, pag nagpakasal ka na, hindi ka na yung dating ikaw. Dahil ikaw ngayon ay isa na with the person you married to. Tama ba? Kasi, kayo ngayon ay isa na lamang. Hindi na kayo dalawa. Isa na lang. Ibig sabihin, mamamatay ka na sa pagiging single. Kung lalaki ka, tatalikod ka na sa bilyong-bilyong babae. Kasi yan na yung babae na pangasawa mo. Madiscovery mo ng kapangitan yan, pag hilamos siya na wala kilay, wala kana patayin patay ka ba <laughs> eh. Naintindihan niyo? Naintindihan. Ngayon, bakit nag-aaway? Bakit nag-aaway? Kasi, hindi sila namamatay sa kanilang singlehood pinaglalaban pa rin lang kalang salili sa ka kaisa. Dapat, mayroong mutual submission dahil sa submission natin kay Christ. Nagkakadilihan tayo. Kasi we are already dead, but alive to a new beginning. Kaya nga pa nagkakasala ko, pinapatay yung kandila ng pagkahiwalay. Pagpatay niyan, patay ng maliligayang araw ninyo. <laughs> Di lang binata at dalaga. Kasi yung bago niyong kaligayahan, yung kandilang nasa gitna, isa na lamang. Nagkakanilihan tayo. Eh, ang problema, hindi nila willing to die. Kaya nang pa yung iba. Nakuha ninyo. Kaya, ngayon patay ka na, live out your new life. Kumbaga sa palabas na eraser, you have been erased. You have now a new identity. You now start a new life. Ipamuhay mo yan ng tama. Nama, nakukuha na nyo? Pati yung perang pinakita ko sa inyo kanina, yung halaga nun, depende kung paano gagamitin ng may-ari. Kahit mahalaga yon, pag dilustay yon, wala yung kwenta. Pero mahalaga lang yon pag ginamit ng may-ari ng tama. And since our identity is based on the master who owns us, tiyak, yung buhay natin, gagamitin ng master ng tama. Ang tanong, magpapagamit ka ba? Can live it out. Leave it out. Oh, look at this. For the death he died, he died to sin once and for all. Look at it. Kaya, but alive to God in Christ Jesus. Tuloy tayo. Sabi niya, therefore, do not let sin reign in your mortal body so that obey its lust. Yung word na lust dito ay epitimia. Ang timia is desire. Ang epi is over desire. Kaya minsan, pag sinabi niya lust, isip natin agad masasama. Minsan, magandang bagay, pero sobrang desire, naging masama. Trabaho, maganda yan. Pero naging workaholic ka because you find your identity and you found your, your security in your work to the point na hindi ka na nakakapag-service, nakakapag-pray. Eh, hindi na epitimya na siya. Ibig sabihin, siya na yung naging master mo. Lahat tayo may kanya-kanyang master sa buhay. Dalawang klase tao lang. Either si God ang master mo o mayroon tayong master na iba. Nakakamid kaya dito sa mundo na to, dalawa lang. Either si gadang master mo, o sarili mo, o ibang bagay. Paano natin malalaman na master natin? Tatlong test lang, mabilisan ha? I-test mo. SAF, Special Action Force, S. Anong sadness, anong kinalulungkot mo? Kapag iniwan ka ng boyfriend mo, na para magpapakamatay ka na, yan bang kalungkutan mo? Hindi si God ang kasiyahan mo? Yan. Ibig sabihin, ang master mo ang iyong emosyon. Ang master mo, yung lalaking minamahal mo, na akala mong seguridad mo. Di alam mo na, just Diyos Diyosan yun. Sa madalit salita, yan ay, meron kang master na sinusunod na iba. You're offering your body to that master. Nakakadili yan. Minsan, lungkot na lungkot tayo. Nawala yung pera. Oh, yung Diyos ko. Gis lang yan. Di ba? Aawayin ng lahat. Dahil kasakiman, sadness. Pangalawa, anger. Anong kinagagalit mo? Minsan may plano ka maganda, hindi nasunod. Kasi may plano eh. grupo yan eh. ka na, hindi ka na makapagpatawad. Bakit ka nagagalit? Jos mo yung iyong parang programa. Kung ang Diyos ang Diyos, mas alam niya kung ano mabuti. Sunod ka lang. Nagkakadilihan? Hindi naman tayo, naka, hindi man natin minomonopolize ang katalinuhan eh. People may disagree with us. Baka tama naman sila. O baka may tama sila. Pero ang mahalaga, hindi mo yung papatulan. Focus ka kay God. Kasi kung siya ang Diyos mo, siya susundin mo. Ba't ka nagagalit? Nagkakanil yan. Ang panguli, kinatatakutan. Minsan takot na takot tayo sa mga bagay-bagay. Takot tayong mawala sa trabaho. Takot. Kasi nagsara trabaho sa iyo, lumingi ka sa Diyos. Siya naman ang magbubukas eh. Kung wala siya ibubukas, ibig sabihin, pwede ka magsimula. Because God is God. Are you following? And we are not. Nagkakanil tayo? Kaya yung tatlo na yon, itest mo yung sarili mo. Kasi doon palang malalaman mo na kung may yung master na yon, yun, yun ang na nagahari sa'yo. Okay ba yon? ng ang nagahari sa atin, asawa. Hindi. Para bagang yung buhay natin, yung asawa na natin. Wag, relax ka lang. Focus ka kay God. The more you are following God, the Lord will fix the surroundings. Siya mag-aayos. Basta tayo, tuloy lang tayo sa Diyos. Are you following? Okay ba yun? Kaya, for sin, shall not be over, master over you, for you are not under law, but under grace. Dahil sa biyaya ng Diyos, hindi ka na alipin ng kasalanan. Kapag natutokso ka na, gusto mo na magpunaw sa pangang, hindi na kita amo. Ba't ba kita susundin? O ikaw, anong pinakiramdama mo? Tumigil ka nga dyan? Sa totoo lang, nag-struggle din ako dyan. Minsan maliligo ka, gusto mo na may gawin na may hindi maganda. Sasabihin ko, teka muna, hindi naman kita amo eh. Bakit ka ba nangungulit dyan? Mga ligo na nga. Hmm. Labig. Tapos na. Taka ninyo, marami tayong struggle. Minsan may mga babae hindi nag-iingat. Kaya nga ako, pag nagpapapitchol, alam ko na eh. Minsan papitchol, basta papitchol. Papitcho. Yung dip-dip, grabe naman. Di ba? Kaya ikaw nakaganyan ka lang. Bakit? Kasi hindi na ako, hindi na kita amo. Yung nararamdaman ko, hindi na yun amo. Ang amo ko, Si God, yung ko, hindi na para sa akin. Para kay God na ito. Nakuha? Ngayon kaya, ano gagawin ko pag natutokso ko? dati ka kay God. It's not your willpower. It's God's willpower in you. Mo, Lord, tulungan mo ako dito. Natutokso po ako eh. Kapag natutokso ka na, bawa, imoralidad, anong gagawin mo? Takbo. Yun ang sabi ng Lord. Flee from immorality. Sinabi naman sa Bible, kaya pakainin mo yung sarili mo. Meditate on the Word of God. Because as you meditate on the Word of God, you are meditating Jesus because He is the very Word of God. Are you following? Hello? Kaya wala tayong kapangyarihan. Hindi natin pinapakain yung ating kaluluwa ng tama. Kaya parang dalawang aso yan eh. Nag-aaway, itim at puti. Sino man nanalo pa nag-aaway? Kung sino pinakakain mo ng mabuti. Kapag malakas yung puti, dahil siya pinakain mo mabuti, siya mananalo. Nakuha ninyo? Kaya bakit nagtatalo tayo? Minsan, Christian tayo, malaya na dahil dapat. Ba't tayo natatalo? Hindi natin pinakakain ng tama yung ating kaluluwa. Bakit natin tama? Pagising pa lang, mag-almusal. Kung nag-almusal tayo sa araw-araw, mag-almusal din tayo sa Panginoon. Manangalian tayo kasama ang Panginoon. Maghapunan tayo kasama ang Panginoon Diyos. Ang dami nating seminars. Atin ka para mabuno ka. Okay ba yan? Ito nga, mayro naman darating na sa inyo tayo. Mayroon tayong explore. Mayroon tayong, ano yan, yung counter flow. Kung nga may problema ka sa, pang, sa, sa pagiging parent. Mayroon ka issue. counterflow flow. Ang dami. Ang tanong na lang, handa ka bang kumain ng tama? Para maipamuhay mo ito. Leave it out. Kaya ang tanong sa ating ngayon ay ito. Therefore, do not let sin reign in your body. So ang tanong sa ating ngayon, sino ang amo natin? Kaya sabi ni Jesus, and let me end. Sabi ni Jesus, come to me, those who are weary. Pagod ka na ba? Amya, heavily they Pagod na, pagod ka na. Amya, not... I will give you rest. Paano yan, Lord? Take my yoke upon you. Ano ibig sabihin? Kunin mo yung pamato ko. Sa salita, ako yung mag-aararo, ako na amo mo. At yung pamato mo, eksakto para sa iyo. Matuto ka lang sa akin, magpakumbaba ka, kasi siyempre kung lalabanan mo si Jesus, nagmamalaki ka. Magpapakumbaba ka, mahinahon naman si Jesus, bibigay sa iyo yung pamato, eksakto sa iyo. Yung eksakto sa design mo. Hindi na yung, hindi ako dito ako nagtatrabaho, natatakot ako, bago umulis ako dito, kahit hindi ko gusto itong trabaho ko, kasi, ano eh, mawawalan ako ng kakainin. Hindi, si Lord magpo-provide sa iyo. Kung hindi yan ang tawag mo, lumipat ka. Tulungan ka ng Diyos, i Okay ba yan? Kung hindi naman tutulungan ng Diyos, maging mabuting manggagawa sa trabaho na yan, para sa Kanya. Because He is your Master. Hindi yung boss mo. Nakakainis yung boss ko. Di bali, hindi na siya boss mo. Si Lord na mamahalin mo yung boss mo, paglilingkuran mo yung boss mo. Yan ang sabi ng Diyos. Nakakadidihan? Kaya, let God be our Master. For my yoke is easy, and my burden is light. Let me end. Ito babae na to, nakagawa ng na isang krimen. Dinala siya sa husgado. Talagang sobrang sama ng Kanyang ginawa, wala na siyang pag-asa. Ang ngayon, may isang lalaking lumapit. Pinagtanggol siya. Nilaaban siya sa korte. To make the long story short, napalaya siya. Pinaglaban niya. Ang problema itong mabahain ito, hindi natuto sa buhay. Inulit na naman. Nung inulit, alam niyo kung ano nangyari. Nagulat siya pagdating sa korte. Yung mamang nagtang nagtanggol sa kanya, yun na ngayon ng west o judge na maglilitis ng kanyang kaso. Mga kapatid, pakinggan ninyo ito. Si Jesus Christ pinaglaban niya tayo. He died for us. Nakakabilidihan. He fought for us. But some of us inignore natin yan. One day, he will come back, no longer as our savior, but as our judge. Mamili ka. Siya bang amo mo o ang kasalanan? Tayo pong lahat ay bumuko at pumikit sandali. Mga kapatid, hindi kita kilala. Ikaw nakakaalam ng sarili mong pinagdadaanan sa buhay. Pwede naman magpasakop ka sa emosyon mo, sa kaisipan mo, magpasakop ka sa katotohanan na pinaniniwalaan mo. At God is offering you his truth. And you know, na minsan kahit anong gawin mo talaga, ang gulugulo ng buhay mo, hindi mo hindi ka makaroon ng kapayapaan. Kaya ang kailangan mo talaga ay manumbalik ka sa totoong disenyo ng Diyos sa iyo. He wants you to be back to Him and really honor Him as your master. At malaya ka na dahil meron ka ng bagong buhay, meron ka ng kalayaan, at ito'y piliin mong sundin at ipamuhay. Pero kapatid, kung hindi pa si Cristo ang totoong Panginoon mo, He will come one day as your judge. And Jesus Christ is offering you this day. Today is a day of salvation. Para kilalaning siya ang amo mo at hindi na ang kasalanan, hindi na ang sarili mong kagustuhan, kundi siya. Kung yan ang luobin ng puso mo, pwede bang itaas mo yung kamay? Sabi mo, Panginoon, ako po yun. Sumusuko ako sa iyo. Yes, yes, wag ka mahiya. Yes, yes, Lord, ini tanatanggap ko yung imbitasyon mo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tinatanggap ko yung Kasi nasa taas. Yes, wag ka mahiya. No, tinatanggap ko yung imbitasyon, Panginoon. I'm coming to you. Pagod na pagod na ho ako, Lord. Lord, tulungan mo ako. Lumalapit ako sa iyo. Tinatanggap ko ang alok mo na ang pamato mo na ikaw na ang amo ko. Tulungan mo ako, Panginoon Diyos, na maging mapagpakumabahid ay mayabang ako. Turuan mo ako maging mahinaw. Tulungan mo ako matuto sa inyo. Lord, I come to you. Thank you, God, for giving me, for forgiving my sin and giving me a new life, a new identity na ngayon ay tagapagmanan na ako ng inyong kaharian. At salamat din, Panginoon Diyos, may bago na akong buhay sa inyo. Panginoon, salamat po sa pagpapalaya niyo sa akin at tulungan niyo ipamuhay ko ang kalayaang ito na may kasiyahan sa aking puso na naglilingkod sa kalooban ninyo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, may you empower them with your Holy Spirit. At ganyan din, Panginoon Diyos, I pray for those who have not yet baptized, I pray that they will really think about this and really express, Father God, publicly, yung kanilang experience sa kanilang kalooban kasi sila'y namatay ng kasama ninyo. Sila po ay nailibing at nabuhay magmuli na may bago ng pagkakilalaan. Aming ama, pinapanalangin kong bawat pamilyang aming nire-represent. Salamat aming Panginoon Diyos sa bagong buhay na binigay sa amin. At salamat aming ama na hindi na namin kailangan manatili pa sa aming nakaraan. Kundi kami mabuhay ayon sa iyong kalooban. Hindi na namin kailangan magpasakop sa kasalanan. Pwede na namin itong tanggihan at sa pang sa biyaya ninyo we can say no to ungodliness. Thank you God. Thank you Lord for this victory in Jesus name. Amen. And amen. God bless you all.